Bro, seryoso ka? Katoliko ka na? Kala ko sola scriptura ka forever? Dati oo. Pero narealize ko kung Bible alone ang basehan. Di, lahat ng tao may sariling church na sa YouTube. Oo nga, minsan yung Bible study nagiging debate night. Pero bro, yung mga rebulto, hindi ba bawal yun? Relax bro. Yun ay visual reminders. Kayo nga may projector sa worship. Kami lang medyo mas vintage. At least walang power outage sa santo. Pero bro, yung worship namin hype. Lights, music, energy. Sarap nga nun. Pero sa misa, tahimik, solemn, parang langit feels. Di mo kailangan ma-hype. Ramdam mo na si Lord. Wala nga lang smoke machine, pero may insenso. Tara, atenta minsan. May tinapay, may alak, hindi pa grape juice lang. Ay, legit communion? Bro, baka di ako bumalik.